everyone! Welcome back to my YouTube channel! This is Puritas Vlog, ang inyong pooping vlogger from Bukidnon na ngayon ay nasa Cavite! Ngayon guys, kung nakikita niyo sa video ngayon, dito tayo sa RSM Tagaytay. Nirecommend ito ni Emma, kaya isusubukan natin yung mga pagkain dito. And then kasama ko yung mga bayot, andun na sila sa loob ngayon. Nag-order na din kami, antay na lang kami ng orders namin, and then susubukan natin yung mga pagkain dito kung sulit naman. Yung presyo nila is medyo pricey nga talaga, pero hoping na masarap. Sa lagi kong sinasabi, okay lang yung presyo basta masarap yung pagkain. And then hindi alam ni Aye na bibigyan ko siya ng gift. It's a gift of appreciation kasi kung alam nyo lang, si Aye yung unang nag-edit ng video ko, naglagay ng mga thumbnail. Kung wala si Aye, parang hindi gaganda yung videos ko kasi siya rin yung nag-video sa akin minsan, kasama ko siya sa video. Isa talaga siya sa nagbigay na or nag-push sa akin sa vlogging lalo na doon sa Palawan kasi nakailang araw kami doon pero hindi ako nag-vlog, so pinupush ako araw-araw kasi yung mindset ko lang doon dapat is gala-gala lang kasi andun tayo sa Palawan para gumala. Pero ayun nga, bago kami umuwi, mukbang kami. Kasama sila Kuya Dicky, si Archa, at si Madam Ivan. And then ngayon, hindi alam niya na siya pala yung bibigyan ko ng gift na to. And then galing to sa Thailand talaga. At ako talaga nagpili ng design kasi bagay sa kanya, naka-t-shirt talaga. So yan guys, ang nagbibideo pala sa akin ngayon si Jacob. Hi guys! So thank you so much Jacob sa pag-video sa akin. Ayan, papasok na tayo doon kasi andun na yung mga bayut. Ayan, kung mapapansin niyo yung place guys, ang ganda. Ang ganda dito guys, tingnan mo. This is the place from Palawan. Sa Kakate. Ayan guys, may pag-buffet sila dito. Ito, may buffet pala sila dito. Meron din silang a la carte. And then, may pa-free live band. Anyways guys, may music na mamaya na lang guys. Bayet! Ba't nilalamig? Kasi nag-tube sa Tagaytay. Post muna. Puro ako nasa ibang bansa, di ba? Post muna. Ganda mo kasi. 1, 2, 3. Welcome to Japan! Ang ganda dito, promise. Mahangin lang. Si Emma po yung nag-recommend dito. Yes, because I'm local here in Tagaytay. Yung Antay Binata naman to. Yung mga tropa ko. So sila Ayat, Darla nag-CR. Mga baliw yung mga kasama ko, mga nakatube sila. So nandito kami sa RSM. Diyan po yung mag-asawa. Si Emma po talaga ano Ba't di kasi kayo nagdala ng jacket? Ang ganda ng DJI! Bakit di kasi kayo nagdala ng jacket? So yun guys, nandito kami. Ang lamig, grabe si Emma kabog. Dito kami sa RSM. Kasama ko ang mga bayut. Ano? Dito talaga. Eto ba yung bong? Ay, bakit dito? Ano yun, di ba? Outfit. Ay. Hindi, okay lang ako ma. Ano ka ba? Mag-jacket ka ba? Hindi. Kailangan nakikita yung keloids. Ito nga yung magpapaakit sa mga ito. Yung keloids natin. Bakit may kadena ka sa kanila? Wala lang. Dati ka man si Magdalena. Kailangan lang. Para fresh, diba? Ganda dito, in fairness. Parang kasi uban. So hindi kami nagkasya guys. Humingi pa kami ng isang chair. Yung ganito kahabang upuan, parang bangkito to ni Dala lang. Ang ganda nito, pakita mo.
Dahil anong naisip mo ba't ka na ganyang outfit? Kasi parang hindi ako lagi naka-t-shirt. Okay. 2025 mo. 2025 new outfit. Tapos pag naka-t-shirt si Darla, lalaitin nyo. Pag naka-dress, questionin nyo pa din. Huwag na lang ako magdamit. Feeling gusto nyo, magdahon na lang si Darla. Eva. O chika, Kate Marie. mahal ng pagkain. Dito daw po pala si Emma sa kayong lab niya. Naalala ko. May pangkain din dito eh. Memories nila nila. Nare-remember mo na? Sino ba yun, be? Number 3? Issue ka. Oy! Si O. May ano? Si O o si G. Si G. So ayun na nga guys, so dito naman kami ulit sa Tagaytay. Kasama ko ibang bayot, hindi lang si Aye, hindi lang si Mother E. Kasama ko ngayon si Night Darla. Hi everyone! And then nandito din si Emma. Actually si Emma yung nag-ano sa amin. siya, bitch. Ay, ulit. Andito rin si George Cadena. Cut yun, cut. May mababasag na camera. Ulit. George Miguel. Parang Kasama din natin. magpapalagay ako ng emoji sa vlog. Kasama din natin si Emma dito. Then siya yung nag-recommend sa place na to. Emma Watson ng Twilight. And then kasama din natin yung mag-asawa na si Andrea at si Jacob. Angol. Award. Binabanggit mo yung Pasko, di ba? Sabi ni Andrea, Emma Watson. So ayun guys, andito naman tayo sa video na to kung saan magre-rate ulit tayo ng mga pagkain. Dahil na-recommend ni Emma din, itatry natin dito sa RSM Tagaytay. Parang binabida ko talaga na yun. Hindi ko alam kung bakit dito kami dinala ng First time Emma. coming here. Bakla nagtanong sila, tulog ako ah. Yung masasarap siguro dito bro. Pero guys, yung place nila, awesome siya kasi Ibang bansa. yung Sabi vibes. kasi niya, gusto niya may view. Pero hindi yung maangin. O, di maulas makeup mo dyan ni. Parang naka-aircon. Akala ko tanghali. Gagawin Kaya ako ka naka-tube. Actually sa travel guys, natulog sila. Kanila ni Mother E yung gising. Grabe, sumakit ulo ko. Hindi, natulog ka talaga. Hindi ako tulog, ayoko lang magsalita. No? Dito tawa ko ng tawa. So yun guys, order muna ako ng pagkain namin kasi gutom na din ako. Hindi ako nag-dinner, sinama ko sila kasi gusto ko makasama sila kasi na-miss ko sila last Crush mo ba kami? Last ko sila kasama is yung January 3. Yung January 3. Yeah. Congrats din kay Purita. Oo. Thank you so much. Kasi may relo na siya. Uy, may relo talaga. meron ako. Hindi, congrats kay Purita dahil monetize na siya. Yes. Ito kung titing. So ayun guys, kinaklarify ko lang, ba't hindi ako nakabalik after 3 kasi nag-busy ako. Nag-away sila. Hindi. Award. Nag-away sila. Wala Guys. niya. Nandun sa Sorsogon. Guys, I have a business. I have a business to run. I have a business to run. Kaya ayun, medyo na-busy. Kailangan natin maghanap buhay. Kung walang business, walang pera. Wala tayong pangkain ngayon. Mga notes mo eh. Comment down below kung saan na ba. Yes. Lagi na lang may kaaway. Uy, bakit? Feeling ko may ano talaga siya, may something sa ugali. Ay, Ay, si Sir Matt, si George ka din. Ay, sige. Si Emma po. Alami. Iludo mo. Paano ba rin yun? Pinapaalala ko sa kanya, sabi ko, wala kang pa-concealer na ako. Yellow light naman. So ayun guys, sobrang lamig dito pero binigyan kami ng malamig din na tubig. Water. Ano, kapintuan na lang. Ang cute ni Emma yung... O-order muna ako guys. Ka. Again guys, nag-crave ulit ako ng bulalo. Kaya kami nagtagaytay. Anong masasabi sa bulalo? Ang sarap. Ang marirecommend ko dito sinigang na bulalo, masarap. Ay talaga? Ito. Parang kanse. Sarap, legit. Parang Pero kanse. ang mahal. Para siyang bulalo ng 900. Bacolod. Na may ano yun? Langka? Hindi. Wala lang kayo. Walang Ikaw langka. magdesisyon, Darla. Hindi, oo, may Magic langka. sarap meron. langka yung tango. Ikaw na bahala umorder, ma'am. Order ako ng silog dito. Hati-hati lang kami sa silog. Unahin. So yun guys, sobrang nag-thank you ako sa mga nakasama ko ngayon. Sila Emma, sila Ayi, si Andro, si Night Darla, si Jacob, at si Mother E. Si Mother E pala yung videographer natin for tonight's
video. And the driver. Lagi naman eh. And the driver. Sobrang thank you. Yung message ko si Mother E, sinabi ko sa'yo, gusto ko magtagaytay, sama tayo. Agad-agad naman siya gumora. Sabi niya, after work. After Wow! work. Ganun kabilis si Support. Mother E. Ganun siya ka-support sa lahat. And then, alam mo ba, tinanong niya sa akin, wag na lang mag-video, wag na lang mag-upload. Pero hindi niya alam, nag-upload na ako kanina. So yan guys, sana masarap yung nila, yung food nila dito. Medyo pricey din, pero yung place naman, worth it naman kasi maganda siya. Mamaya magpi-picture taking kami dito magkakasama para makita din ninyo mamaya sa mga post ng mga bayot. So mamaya na lang guys, update namin kayo mamaya. So yan guys, magtutugtog na sila. Yan yung may pa-live band dito. And then, ayan, ito yung pinaka-place nila. Ayan, ang ganda dito. Ayan. Ang cute ng design na ito, nakainan nila, ayan. Ayan siya. Ayan. Ang ganda ng design. So ganyan sana kami, kaso lang hindi kami magkasya. Ang laki kasi nila. Ayan, meron din sila pag ganyan ulit dito. Dito guys, meron silang buffet, meron silang a la carte. So ang ginawa namin, hindi kami nag-buffet, nag-a la carte kami. Ayan. Ang ganda dito, ang ganda, promise. So worth it na naman yung pinuntahan namin. Thank you so much kay Emma sa pag-recommend dito. First time ko dito. So ayun na nga. Yung order namin is about 20 to 30 minutes, di ba? Antayin na lang namin. 3 nights. Ano? Ilang 2 minutes? days and 3 nights. 2 days and 3 nights. Pakalamig. Thank you so much, Purita. Kung saan mo kami dinadala. Hindi, ako magti-thank you kasi alam kong kulang kayo sa tulog, sinamahan niyo pa din ako. Kailangan naming samahan si Purita. Gaga, Hindi dahil sa pagkain Hindi dahil sa pagkain, kundi kasi gusto namin supportahan si Purita. Sukuin mo nga. Kaya. Bastos! Ba't ganun? So ayun na nga, thank you kay Emma. Nakailang beses ka na dito punta? Isa pa lang. Weh! Okay, ang mahal talaga nadala dito. mo? Sino nadala mo? Sila mama. Ilan pa na dila mama? Hindi pa kami nakapunta dyan ah. Goy, saan yung goy? Si mama. Mama. Nung sa Manila pa kami. Hindi, kasi, may friend akong taga dito. So, nalalaman ko yung mga ibang lugar. Pero minsan, yung mga tropa, Sinong tropa? mga lalaki, Tropa lang ba talaga? tropang gangster, tas ayan. Pero kay Kibi yun? Pwede nga, maganda dito. Thank you so much sa pag-comment. Gagam, may pera yung mga tropa ko. Eme na lang yan. Sa Emma talaga lahat nun. So ito yung nila guys, yung place nila, may second floor and then ito yung sa iba. And then may buffet style din pala dito guys. Buffet style, ayan. Ang ganda dito, promise. Tapos meron siyang pa-live band. May pa-live band. And then, ayan, may pa-free taste nga si ate. Special bibingka po namin dito sa RRC. Yes po. Okay lang ba? Gawa po siya sa purong galapong, may salted egg po siya, at saka white cheese po. Ginilin po siya na bigas. What make it special? Ano po, ang special po dyan sa aming bibingka po, hindi po siya tumitigas kahit malamig na. Ay, totoo ba? Yes po. Kasi po, gawa po siya sa purong galapong po. Wala po siyang halong harina. Ang sarap. Opo, kasi binibake po namin siya, fresh to bake po namin siya, sinaserve at saka binibigay ko. Hindi ko masyadong malasabi. Ang Dalawa sarap. po yung available size natin. Hindi ko ha? masarap. Ito po ay Uy, 180 tas di sa kayo aming bibili, regular kami size. na pa. Then 299 naman po sa family size po. Naka-promo bundle po kami dito. 299 po. Naka-promo bundle po kami dito. 3,500 po. Mukbang. Wala po eh. Kung sino yung madami na kain yung bibili ha. Kagandahan po ng bibili natin. Umaabot po Gaya siya ng apat na 5 to 6 tupki. days. Yes po. Ay, bigyan mo ka ng tatlo. Isang promo bundle po for take-out po. Thank you po. I-deliver ko na lang po once na maluto. Ubus na yung ano mo, te, okay lang? Okay lang po.
Gawa ka ulit. Bigyan mo kami ulit. Thank you po. Pero masarap guys, masarap siya. Sarap. No? Tepengi pa nga. Love Ang you. sarap. Hindi ako bibili ko hindi masarap, pero masarap na promise. I-ready papasalubong ko dun sa nagbantay sa anak ko. Thank you so much Ate Marilyn Cuestas sa pagbantay ng anak ko. Credit. Masarap yun kanse. Pare, kung mas gusto mo bulalo, di ba? Okay lang, gusto ko din i-try to. Masarap yan, ma. Para kakaibang bulalo naman kasi favorite mo bulalo. Kasi lagi kami nagbubulalo. Oo, sinigang na bulalo, let's try Ano, it. madami pa yung serving. Oh, yun naman pala. Pangakasya kay Darna, ganun. Ano? Sakto siya kay Darna. Hindi, ano yan, family size, pero pag kayo dala, good for two lang. Alam, may set mo sila dito, may set. Pero bunot na naman ng tabad. Yun na! Sinigang na bulalo. Ano? Sinigang na bulali. Pagbeki ka. Kanin. Ito yung tuna. Ay, bagay. Bagay. Huwag ako nasuntok dyan ah. Para kanyang nanay, tapos siya gagraduate. Ayan yung sisig. Pork sisig. Kuya, paingin mo na. Ano yan? Another. Meron ba po kayong ano? Ayun yung ano. Ano yan? Ba't maliliit ang puso? Kala ko yung malaki. Meron ba pong crispy pata? Thank you, Kuya Mark. Bless Mama. Bless Masan yung cake? Masasabi mo, andito na yung food natin. Yes, ang sarap. Excited akong matikman yung kanse. Ay, yung bulalo na sinigang. Tapos ito, gusto ko din to. Ano bang gusto mo? Wala, hindi ako, di ba ang ko nga, ang pinaka hindi ko kinakain pagkain, adobong pusit. Yun talaga yung hindi ko kinakain in my entire life. Kasi naaawa ko sa mga pusit, ma. Kasi kaibigan ko na siya eh. Yung pusit. Di ba? Tapos kakainin ko. Whale. One eternity later. A few moments later.
later. Anyways guys, tapos na kaming kumain. Hindi kami nakapag-video masyado kasi may music. Yes. Ngayon tapos na sila mag-music. Meron para akong sasabihin, meron ng special gift or appreciation gift para kay Aye. Dahil sa dahil sa YouTube, siya yung nag-i-edit dati. Nakita ko yung presyo, okay na yun. Gagi. Uy, seryoso ba yan? Ano to? Isa appreciation gift kay Aye kasi wala akong Christmas gift sa kanya. So ito na yun siya. Buksan mo. Nakaka-pressure. Tapos ako wala akong pag-gift sa kanya. Okay lang yun. Uy, ano, thank Appreciation gift you. nga yan. Open na. Appreciation gift. Hindi, appreciation gift naman. Di ba Appreciation Christmas? gift. Appreciation. Wala akong Hello, Christmas thank gift. you po rito. Actually, yan yung binili ko kay kay Mama. Yun yung labubo. Isineparate ko yung pinili para kay Aye. Kasi gusto ko siyang naka-t-shirt. Hala, from Thailand pa to. Yeah. Ito naman para kang sira. Tapos, may perfume ko pa yan para ma-remember mo. Ayan, thank you. Uy, pero, ay, hindi, pero mas dapat i-appreciate si Purita. Thank you so much for everything that you've done to No problem. sa mga food. Dire-diretso. Grabe, thank you so much. It's always my pleasure. naman. Thank you so much. Paano yung hit ko na? Emotional ka na. Emotional dami. First time ko lang makatanggap ng gift sa mga taong yung basta parang kasi kay Darla, kay Cha, kay Harold wala ko natanggap. Award! Award! Thank you. Ay na! Ay, Darla, wala daw. Oy, pero ang pinakamagandang regalo sa akin ni Darla, yung nandyan siya. Yeah. At pinakamaganda pa daw pag wala na siya. Pag hindi ko na siya kasama. Uy, thank you. Grabe naman yung make me cry. Sana ma-appreciate ko. Uy, na-appreciate ko. Tayo ka muna, patingin mo Uy, sa from kanila. Thailand to ha. Nakita ko kung paano to binili. Sawadi ka. Kaya mama, thank you so much sa pagbudol kay Purita. Sa akin pala ito mapupunta. Uy, ang ganda. Labutin pa. Kasi hindi ako nasusuot ng mga ganyan. Then, si Aye yung na-ano ko, na-remember ko sa Thank mga. you, Purita. Diba sabi ko sa'yo gusto ko nakikita Papansin naka-t-shirt. pa siya kanina, sabi niya, alay yung bibigyan ko ng gift, dito na. Tagaytay daw. Akala ko taga dito talaga yung bibigyan niya ng gift. Hindi, para talaga Thank hindi. you. And thank you sa mga foods. Yeah, you're Thank welcome. you sa It's my pagtaas sa mga... pleasure. Maraming salamat sa pagtaas sa mga blood pressure namin. Sa pagtaas sa mga, namin, cholesterol. Maraming salamat dahil minsan nakikita ko si Sundo. Dahil sa'yo, maraming May salamat. puti na yung likod. Oo, may kumakalabit. So, Hoy, ayun, thank you po. may pa-meet and greet. Thank you. Thank you so much din, Aye, sa lahat-lahat. Kayo din nag-push ni Madam sa akin. Wala kasi si Madam, may appreciation gift din ako sa kanya kasi wala pa siya ngayon. Pagbalik na. Meron nga. Ini-issue niyo ko. Registra pa naman siya. Ang galawan mo. Uy, hindi talaga yun. May updated kami sa mga posting mo sa IG. Kabisado ka namin mga notes mo. So ayun na nga guys, after ko nabigay yung gift kay Aye, so ngayon naman, yung review natin sa food nila dito. Ang place, sa place Aye, 10 out of 10. 10 out of 10. Kung may Me 11 too. nyo, kung pwede ko banggitin yung 11, why not eh? Diba? Ang ganda, Sobrang ang amazing. lamig, pulmonya. Kung gusto nyo magkapulmonya, mag-tube kayo, tas dito kayo kumain. How about Darla, sa place? It's 10. Ma'am Darla. Sobrang ganda ng place. Kanina pa ako giniginaw. Giniginaw na ako. And then si, ano, I give it 10, 10, 10 across the board. Para ako na sa ibang bansa vibes. Ang ganda, daming pwedeng picturean and napakalamig. So huwag kayo mag-tube sa Tagaytay. Yun yung advice ko. Mag-jacket kayo. and then how about Emma? Emma, Nawawala yung si nag-recommend sa amin sa place, nasaan? For me, And kamusta yung place? Ikaw naman nag-recommend nito eh. 9 out of 10. Okay lang. 9 because si Purita yung nagbayad. Yung 1% sa food. Pero masarap dito. Pero medyo disappointed ako sa sabaw. Kasi ako nag-recommend nung sinigang. Emma, place pa lang. Sorry, my fault. Okay siya. Maganda siya. Para tayong nasa ano talaga. Kitang-kita yung taal. Sa food na tayo. Hindi, maganda kasi may ano pala. Tawag sa ganyan. Singalo. Live band. Singalo. Kaso parang pang thunders yung mga song. It's giving Mother Eternity vibes. Mother Eternity era. Sayang wala yung kapatid mo.
Sa food naman, ay hindi pala sila pwede magsama, magkakaaway sila. Charing nga pwede. Sensya na madam, feeling ko talaga may something sa'yo. Feeling ko lang Sa food naman, masarap yung crispy pata. At charing lang, wala akong concealer. Wala pa akong concealer. Yellow light naman yan. Masarap. Yung anak Emela, ang lilinis ng mga nagsiserve, parang ang bango ng brief. Yun lang. So next, babalik pa ba kami dito? Baka hindi na, ang mahal. So hindi i-relate ang food? Baka pag ambagan, pwede pa. Pero kung yung food masarap. Ulit. Uwi na kami, guys. How about Jacob? Kamusta yung place? Wala, masarap tsaka higit sa lahat. Ano dito sa area na to. Wala, basta sinilamanan. Diba? Ang ganda ng place, promise. Kahit ako, first time ko dito, nakailatagaytay na din ako, pero first time ko dito. Siyempre, thank you Emma sa pag-recommend dito. And then how about sa foods? Sa foods naman, actually, sa Bulalo ako medyo remembering. Hindi lang sa konti, yung nasa, mas masarap pa rin yung pure na bulalo dito And then the rest of the food, masarap siya. Yung puset, yung crispy pata, again, putok-batok. And then tuna sisig. Ay no, tuna lang siya. Tuna grill at saka pork sisig. Ang sarap nila. It's very kive. Tsaka hindi kami nag-soft drinks dito. Pinigilan ako niya. Ewan ko sa kanya bakit. Magbawal na magmatamis. Oo nga pala. Ayun Yun pala ang New Year's resolution niya. Kasi gusto ko by end of January may abs na. Basta Gago pag yun nagkatotoo. Dadadag yung keloid mo. How about Mother E? Kamusta yung place at saka yung food? Magdali ka ng emoji dyan. Hi, Kerry. Ay, Kerry. Hindi, may masasabi ka eh. May masasabi ka eh. Ay, hindi. So ayun guys, nakita niyo naman yung mga pinggan namin. Wala Tapos- na. Tapos na kami Patay na yung baboy. kumain. And now, super thankful kasi Hindi, nabusog. sino na lang nabusog pinakamadaming nakain for you? Award. Si Emma. Lalo na sa rice. Award. Tatanong ka pa niyan Paano niyayaya mo ko? Kung di mo ako niyaya, di ko yung kukunin. Tapos yung pinaka parang tinipid yung kain si Darla. Nakita ko kanina. Parang si Darla talaga. Ako tingin Si niya Aye kasi nagle-less na talaga siya ng mga food, yung mga ganun. parang ako nga nakakalati ng crispy pata. Hindi ko na-enjoy yung crispy pata. Wala sila ditong special sauce Oo, na yung crispy pata. unlike sa nakainan natin. Very wrong, mali, cancel. Laro. Pero yung lasa. Pero yung lasa. May sauce talaga ang crispy pata sa lahat ng mga kainan. Gagatoyo lang talaga yun. Hindi, meron talaga siya. gravy. Hindi siya Toyo na may toyo suka lang siya yun. ng may- Oo. Tapos may asukal. Oo, may Ikaw kasi asukal. gagawa. Depende din yun sa resto eh. Pili ko Sila. tamad ka lang. May Relax siya. pagkatamad. Parang iasa mo lahat sa kanila. Nahihirapan din si Mark. May tamang timplang sauce ng crispy pata. Dito si Mark. Ayun si Mark naka-dress. Si Andrew. Manuel. So ayun na nga, tapos na kaming kumain and then siguro pauwi na kami para makapag-relax naman ang lahat. And then, ayun nga, thank you Aye. It's a gift of appreciation again. Thank you. sa lahat. And then thank you sa lahat, kay Emma, kay Night Thank Darla, you. kay Andrew, kay Jacob, kay Thank Mother you. E. Emma nga, thank you Thank kay you. Emma. So ayun guys. Si Mark, asa si Mark? Si Mark, tahimik lang. Sa gilid pala siya. Tulungan mo! Gusto ko siyang pasakunin ng 3 days advance. Tulungan mo muna. Ano kayang dulo ng pangalan? Mark, Uy, say hi ganyan daw ganyan. muna. Maadya Kay ang Mark. John Sealer. Ayun lang yun, natitingin si Mark. Hi sa kay Mark. Ayun guys. Yung energy ni Para dito Jimmy. kayo every Wednesday. Tsaka Thursday. Kuya, kailan day off mo? Para maiwasan ko. So ayun guys, pauwi na kami. Maraming salamat. Andito nga pala kami sa RSM Tagaytay. Yes!
Bye-bye! Eh, mabigyan mo naman siya ng ano, ng tip. Pinaghain ka niya. Pinag-serve ka niya, di ba, Andrew? Pinag-serve. Emma. Uy, alam kong galante ka. Dali na. Bigay mo na. Alam kong galante ka. Dali na, bigay mo na sa kanya. Ayoko na yung Hindi, okay lang. Pero pinag-uusapan ako na Mark, may ibibigay sa'yo si Emma. Halika muna, Mark. Uy, Emma! Uy, dala mo yung cash. Ginawa ito. Halika na, may trabaho pa si Mark. Emma, may trabaho pa si Mark. Akin na nga yan. Hindi mo man lang binigay. Nahiya ko, sakit sila bunutan ako. Baklang. Akin na nga. Mark. Thank you. I love you. Thank you po. Ay, masarap din pala tong ano, Silvina's Bibingka Queen. Pag nakapunta kayo dito, bili kayo kina kuya kasi masarap. Tsaka mainit pa. Thank you, kuya. Hi everyone! Nandito na kami kina Andrew. Nakauwi na din kami. And then, ayun, uuwi na din ako. Di na ako magtatagal. Kasi andan na yung sunto ko. Ayan, thank you nga pala sa mga nakasama ko. Si Andrea! Thank you so much. Kay Darla, thank you so much. And then kay Emma, thank you so much. Naaliw ako. Ay, kabot lang. Ginawang joker. And then thank you so much, Ayep. Bye-bye, ma'am. Thank you. For the another. So ayun na nga guys. Uwi na tayo. Nakakapagod pero enjoy. Andrea ako muna. Ayun. Gusto mo yung nag-ano sa vlog? Andrea ako muna. Dinig na dinig talaga eh. So ayun guys, this is Puritas Vlog. Ayun yung pobreng vlogger from Bukidnon na ngayon nasa Cavite. No hate, no bass. Just love, love, love. Vlog.